Alam niyo ba na meron ako natanggap na regalo galing sa anak ko at in-order niya ito sa Shopee. Ayan. Ayan oh. Ayan oh, ayan. Siya ang umorder nito at first time kong matanggap ang ganitong regalo. At first time din niya akong binigyan ng regalo. First time siyang nagbigay sa akin ng isang bagay galing sa Shopee. Dahil kadalasan ako lagi ang umu-order para sa kanya. So, eto, ano nga ba ito? Ito ay isang... Buksan na natin kung ano ito, guys. Guys. Ayan, guys. Ay, teka lang. Ayan, guys. Ayan ang laman niya. Ilapit ko kung anong laman niya. Ayun nga, guys. Isang singsing. Kuhain natin. At para makita ko kung ano yung tsura ng kanyang singsing na binigay sa akin. Wow, guys. Ayan, guys. Kumain ako ng madaktang pagkain. Lansones, guys. Kaya ganyan ang kuko ko, guys. Nakakaitim pala siya ng kuko talaga. Forever. Ayan, guys. Baka tumayo dito! Ayan, guys. Nasaan na? Nabuksan na. Nasaan na yung pagkain niya? Binuksan na. Oh. Ayan, guys. Ang ganda niya.